Ano ang Bitcoin? Isang paliwanag tungkol sa cryptocurrency. Sa simpleng kasagutan, ang Bitcoin ay isang perang digital o cryptocurrency. Ang mga crypto coins ay hindi mo mahahawakan tulad ng mga perang papel o mga barya. Ang Bitcoin, tulad ng ibang mga cryptocurrencies, ay hindi inilalabas ng anumang bangko sentral ng isang bansa. Ang pera namang ginagamit ng isang bansa o rehiyon, gaya ng dolyar o euro, ay tinatawag na fiat money. Kahit maaari nang gamitin ang Bitcoin sa pagbili ng mga produkto at serbisyo sa dumaraming mga bilang ng mga kumpanya, ito ay madalang pa ring maisakatuparan dahil sa tatlong dahilan. Una, ang madalas na pagbabago ng presyo ng Bitcoin. Pangalawa, mahal na transaction fees na humadlang sa madaming transaksyon. At pangatlo, ang mabagal na kumpirmasyon kung saan pati ang paghihintay ng beripikasyon ay hindi angkop para sa pangmaramihang transaksyon ng pagbabayad. Sa ngayon, ang Bitcoin ay ginagamit bilang nakaimbak na halaga. Ang teknolohiya ng blockchain na nasa likod ng Bitcoin ay sinigurong hindi kailanman hihigit ng 21 milyon ang magagawang Bitcoin. Sa sandaling abutin na ang 21 milyon, wala ng Bitcoin ang gagawin o miminahin pang muli. Ito ang dahilan kung bakit tinatawag ang Bitcoin na gintong digital, dahil ito ay limitado at kakaunti. Tunay na limitado ang supply ng Bitcoin tulad ng ginto. Ngunit mas madali itong hakutin at mailipat, itago o imbak, isiguro at gamitin. Paparami ng paparami ang mga taong natatakot dahil sa tila wala nang ginawa ang mga bangko sentral kundi ang mag-imprenta ng pera pamula ng pandemyang COVID-19. Ang hakbang na ito ay magbubunga ng di maiwasang inflation kung saan ang halaga ng pera ay bababa. Dahil dito, maraming mga namumuhunan ang gustong proteksyonan ang kanilang pera at ilagay ito sa mga produktong scarce. Nakapagtatakang ginagamit ng mga taong hindi sang-ayon sa cryptocurrency ang argumentong walang tunay na halaga ang Bitcoin. Gusto nilang iparating na wala itong silbi at hindi magagamit sa anumang praktikal na bagay. Bukod sa katotohanan ang pag-iral at presyo nito ay sakop pa rin ng batas ng supply at ng demand. May puntong argumento. Ang mga pera tulad ng dolyar, kung tutuusin ay wala ring tunay na halaga. Gagamit ka rin ng parehong material sa paggawa ng isa o 100 dolyar. Ang 100 dolyar ay mas mahalaga ng 100 beses kaysa sa 1 dolyar dahil lamang nagkasundo tayo na ang numero ang nag-aangkop ng halaga ng pera. Bakit? Dahil nagtiwala tayo sa ating gobyerno na pamahalaan ang ating mga pera sa ganitong paraan, bagay na tinanggap at binigyang tiwala natin. Kung gayon, tiwala lamang ang kailangan para masabing may silbi at tunay na halaga ang isang pera. Inimbento ito dahil nakita ng mga tao ang limitasyon ng barter o direktang kalakalan. Ang mga nagbebenta ng itlog ay maraming makikitang taong kailangang bumili ng itlog upang makain kaysa sa mga taong kailangang bumili ng pampatayo ng bahay. Para maiwasan ang palagiang pangailangan ng direktang kalakal, ginawa ang pera. Unang ginamit sa paggawa ng pera ang mga metal tulad ng ginto at tilak. Sa malaon ay nagkaroon ng mga papel upang maging representasyon ng mga metal. Ang mga papel na ito ay inilalabas ng mga reputableng institusyon na pinagkakatiwalaan ng mga tao at ito ang pinagsimulan ng mga bangko. Hanggang sa kalaunan ay naging ganap na itong pera at pinamamahalaan na rin ng gobyerno. Ang paggamit ng Bitcoin ay hindi nangangailangan ng bangko o gobyerno upang masigurong magagawa ang mga transaksyon. Ang teknolohiya ng blockchain sa likod ng Bitcoin ay nagbibigay ng malinaw, bukas at abot publikong mga transaksyong nagawa sa Bitcoin. At lahat ng ito ay hindi mawawala sa blockchain kailanman. Sa ganitong paraan ay nakagagawa ang blockchain ng isang trustless environment kung saan di na kailangan ng tagapamagitan o middleman upang masigurong ligtas ang bawat transaksyon. May halaga ang mga perang digital. Ngunit ang pagpapatakbo ng perang digital gamit ang teknolohiyang blockchain ang mas nagbibigay ng maraming oportunidad. Sa ikalawang bahagi ng Ano ang Bitcoin, paliliwanag namin kung bakit ang malinaw, bukas at abot publikong mga transaksyon ay mahalaga sa pamamagitan ng larong Monopoly. Pindutin lamang ang ikalawang bahagi para sa mas maraming impormasyon.